na-dialysis na yung anak ko, kung saan-saan po ako namamadin mo. Namamalimot po ako para sa anak ko po. Ang anak ko po, binata na kasi patay na po asawa na. Kaya siyempre binata, pero may anak sa dalawa. Opo. Ako nagpapakain, ako nagpapagamot. At piso lang o. Bilhin nyo na yung sakit ng anak ko. Hindi ako magtatampo ka, piso bigyan mo sa akin. Bibili ko yung sakit ng anak ko. Sana gumaling na. Siya po si Nanay Lolita Barion Ligaspi. Habang nga ako ay nagtitinda dito sa aking munting pwesto, ay lumapit po siya sa akin, dala-dala ang kanyang plastic envelope. At sa loob nga noon, nakalagay ang medical abstract ng kanyang anak na may sakit at iba pang dokumento na magpapatunay sa karamdaman ng kanyang anak. At sa bidyong ito mga ka-idol ko, atin pong tutunghayan ang sakripisyo ng isang ina para sa kanyang anak na may sakit. Kung kayo po ba ang tatanungin, kung kayo ay isang magulang, ano ang kaya mong gawin para sa iyong anak na may malubhang karamdaman? Ako ay nakakulong sa PGMP Santa Rosa po. Ngayon po, lumaya po yung anak ko. Siya po ay may sakit na po siya. Sa bato, lumaya ang anak ko. Doon po siya nag-umpisa na tapos ikinumpain ho namin sa lugar namin sa community hospital. Doon po namin nalaman na siya ay may litera sa bato. Laboratory siya sa dugo, sa ihe, at sa bato. Kaya pala po siya minamanas na po. Nalulunod na po ang katawan niya sa tubig. Kawawa naman po. Nakita po sa ultrasound ang diferensya niya sa bato. Dalawa po yung bato natin. Isa po ang nasira. Kaya po, nagruminda po kami. Na-dialysis na yung anak ko. Kung saan-saan po ako namamadin mo. Opo. Mahal na mahal niyo po yung anak niyo po. Namamalimos po ako para sa anak ko po. Ang anak ko po, binata na kasi patay na po asawa na. Kaya siyempre binata, pero may anak sa dalawa. Opo. Ako nagpapakain, ako nagpapagamot. Opo. Ako namamalimos. Para makabila ko ng gamot. Opo. Ilang session na po yung napadialysis niyo sa kanya? Nakailang session na po siya? Nakailang session na po siya ng dialysis? Nag-umpisa po siya February, March, April, May, June, July, August, September, October. Nag-umpisa po siya February. Nakaka-9 session na po siya. Magkano naman po ang ibinabayad niyo sa isang dialysis po? Nanghingi ako sa gobyerno, pinulungan po ako ng gobyerno, makahingi ako ng gamot infection. Opo. Infection po. Oho. Pinulungan po ako ng infection gamot. Oho. Tapos may binabayaran po kami konti, laboratory ng dugo, konti na. Meron naman po time na maliit lang, 170, 190. Yung pong aking binibigay sa anak ko, namamalimus ko po yun sa mga tao. Bibigay ko sa... Patulad po ngayon. Sabad niyo po. Nasa dialysis po siya ngayon. Nag-schedule po siya. Eh, magkano po ang ano po nanay sa isang dialysis? Yung na-experience niyo po, magkano po yung bayad? Hindi ko naman kailangan po sa yung ano... Mahal pera. Po? Kailangan ko na po yung suporta. Yung mga gamot, yun ang kailangan ko. Yung sa dialysis po, libre sa ospital? Hindi po. Binabay? Nandun siya nga taglo. Tatlong beses sa tanding ko. Tatlong beses. Ang dialysis? Opo. So, ganito po. Nandun siya ngayon. So, ayan mga ka-idol ko. Siya po. Ano nga pong pangalan niyo po? Pangalan niyo po? Sabihin niyo lang po. Sabihin. Nakakalimutan ko lang po. Kasi... Nakita ko na siya yun. Teka. Ito po. Ito po. Ano ko yan? nakita ko na ito. Ang anak po niya ay si Oscar Ponce at ako, nanay. Oh, ayan po si Nanay Lolita Barion Ligaspi po, Prampurok, Barangay Aplaya, Santa Rosa Laguna. Santa Rosa Laguna po yan. At yun na nga po mga ka-idol ko, sa ating mga solid ka-idol dyan na nakakapanood po kay nanay na gusto pong tumulong. Malibos lang ako. Huwag po kayong mag-alala nanay. Bibigyan ko rin po kayo ng konting tulong galing sa akin. Opo, sana po ay makatulong sa inyo kahit na maliit na alaga ha. Okay po? Salamat po. Opo, magdasal lang po kayo kasi hindi po natutulog ang Diyos. Lagi po kayong... Kasi kala ko nagalit ka sa akin, ayaw magpa-interview. Hindi po, kaya ko po kayo ini-interview. Kasi po, YouTuber po ako. May programa po akong Kuya Leo Cares sa aking YouTube at sa aking official Facebook page. Nagmamalasakit po ako sa mga kagaya ninyo. Kaya ko po kayo tinatanong kung pwede ko kayong interviewin para po mapanood kayo sa social media. At yung mga taong may kakayahan tumulong, pwede po kayong matulungan. Kaya ko po kayo ini-interview. Opo. So ayan mga ka-idol, si nanay po ay mahina po yung pandinig. Mahina po yung pandinig niyo po. Okay po. So ganito po nanay, yung contact number po ninyo, iniwan niyo po sa akin. Po. So hintayin niyo lang po ako dyan at mag-aabot ako sa inyo ng konting tulong galing sa programang Kuya Leo Cares. Okay po? Saglit lang po ha? Okay. Ito po mga ka-idol ko, yung bahagi ng aking munting sahod sa YouTube. At si nanay po ang aking napiling pagbahagian. Yan po si nanay, yan po yung kanyang mga dala-dala po. Oh. Oh. Mamalimot po ako talaga kasi ano akong lahat naman po talaga tayong mga magulang gagawin natin para sa ating mga anak. Oo. Naunawaan ko po kayo, kaya po kayo tinatanong ko kanina. Hindi po ako sa inyo nagdududa. Kaya baka iniisip nyo nagdududa ako sa inyo, kaya ipinakita nyo sa akin. Nagalit ka tayo kanina eh. Hindi po. Kasi narinig. Oh, mahina po kasi mga ka-idol yung busis ni nanay. So, okay. Nanay, ito po yung ibibigay ko sa inyo. Pagpasensyahan nyo na po ito ha. Ito lang po. Salamat. Idagdag nyo po. Sige po, kunin nyo po. Sana makarating tayo sa lugar namin. Oho, wag ho kayong mag-alala pag ipinaintulot po ni Lord yan. Papasyal si Kuya Leo doon sa inyo sa Laguna. Oo, magdasal lang po kayo para po sana may dumating sa amin. Napapanood po kayo nanay sa buong mundo. Sa buong mundo, sa ibang bansa. So pwede po kayong manawagan ulit. Manawagan po. Opo, manawagan po kayo. Napapanood po kayo sa buong mundo. Yes po. Pwede yan? Opo, pwede po. Ayan po. Urong po kayo doon para di kayo ano, dito kayo. Hindi, dito po kayo. Oo, sige, upo po kayo doon. Ano ba umpisa? Sige po, kung ano yung nanggagaling sa puso nyo po na para sa inyong anak. Opo. Sige po. Magandang umaga po sa mga nanonood po. Ako po nandito po sa Maugan City, sa market. Ako po ay nakatagpo ng isang katulad niya na pa-interview ako. Ako po ay nangingi sa kanya, namamalibos po ako ng pagkain at gamot ng anak ko. Ako po ay lumanapit sa inyo ng konting tulong na sana meron sa aming dumalo, sa aming lugar na ma-interview kami, makita yung aming lugar, makita yung anak ko na talagang may sakit. Sabi ko kasi nila, medyo matagal ng dialysis, medyo matagal daw po yung gamutan ng anak ko. Kaya pa ako namamalimot kahit saan lugar po, sa aming bayan, kundi sa mayor. Kaya dinudulog ko po yung kalooban ko na sana meron akong makatagpong katulad nyo. Ilan po ba ang anak nyo, nanay? Bali, ilan? Apat. Apat po. Wala na po kayong mister? Wala na akong asawa. Patay na. Yung anak ko patay na rin asawa. Okay po. Patay na rin yung asawa. Mag-iingat po kayo, ha? Sana po ay makarami pa kayong ano. Sana makatagpo rin ako ulit katulad mo. Hindi ko sinastop. Pasensya na, hindi ko sinastop din sinabi mo. Ang iniisip po kanina, Nagdududa ako sa'yo, kaya ko hinihingi yung address mo. Hindi po. Kaya ko hinihingi yon para mas makilala kita. Kung magdadagdag ako ng tulong sa iyo, alam kita kung saan kita hahanapin. Malawa ko niyo ba? Malawa ka magtampo. Okay lang po. Okay lang. Naunawaan ko po kayo. Yung po ay ganun talaga pag unang meet natin. Hindi pa natin alam. Sige po, mag-iingat po kayo ha. God bless you po. Sige po. Sana po ay nakatulong sa inyo yan kahit na kaunting halaga lang. At ipagdadasal po namin yung inyong anak na sana ay gumaling siya. Alam mo pag ako na makalimot, ito, Nene, kahit piso, 2 piso, pilihin nyo na yung sakit ng anak ko. Kasi tamaniin namin yun. Kahit piso lang, pilihin nyo na yung sakit ng anak ko. Hindi ako magtatagpo kahit piso, bigyan mo sa akin. Pilihin yung sakit ng anak ko. Sana gumaling na. Gagaling po yun. Pangilan po yung anak nyo na yun? Pangamawan sa pangamay. Kasi po sa akin, marami din lumalapit na ganyan dito. Kaya? Pero po, hindi basta-basta kinukover ko ng ganito. Hindi ko basta-basta sinasalang sa programa ko. So tinitingnan ko din po yung sitwasyon. Kasi marami din po kasing fake. Marami pong may totoo po. Mayroon pong hindi totoo. Katulad po ninyo, ipinakita nyo sa akin yung address nyo, yung buong pangalan nyo. So, meaning, para sa akin, nagsasabi kayo ng totoo. Salamat. Opo. Kasi yung minsan na lumapit dito sa akin, hinihingian ko ng address or kung saan silang lugar, ayaw nila ibigay. So, hindi sila nagsasabi ng totoo. Kaya ko po kayo ikinover kasi napaniwala nyo ko na totoo yung ginagawa ninyo. Kaya lang ngayon, so, sabi ko, ayaw ko. Hindi ko na kasi maintindihan eh. Pero inoffer ko na. Dilabas ko na nasa loob ko. Sige po. Nasa loob ko. Kasi itong puto ko talaga makutagpo. Ang ganda, nagpapa-interview, tutulungan ako. Basta po lagi tatandaan nyo nanay, magdasal lang po kayo, palagi kay Lord. Kasi siya mismo yung gagawa ng paraan. Kahit gaano kabigat na problema ninyo sa buhay, siya yung gagawa ng paraan para makatagpo kayo ng tutulong po sa inyo. So, ngayong araw na to, ako yung way. Opo, ipagdasal nyo po na sa mga susunod na araw o linggo, dumating ako sa inyong bayan. Ang programang Kuya Leo Cares po ay walang pinipiling lugar kahit po sa Kabikulan. Opo. Kung nakakapanood po kayo sa mga videos ko po, nakakarating po ang programa ko hanggang Bicol sa Albay. Opo. Opo, may mga tinutulungan din po ako sa Albay. Opo, sa Bicol po. Sige po ha. Wala pong imposible kay Lord. Nananaw ako doon. Panayaw ko doon, baby. Baby, panayaw ko doon. Pag sinabing Ponce, kami na yun nasa looban. Saan ba yung lugar ditong Ponce? Ponce lang. Puro 4. Ponce. Okay. Nakita ko na sa'yo yung video, diba? Totoo yun, hindi ka maniligaw. Saka hindi ka mahirapang maghanap. Saka hindi naman ako magsisinungaling sa'yo ng address ko eh. Kasi, pupunta ka dun, diba? Sige ho, mag-ingat po kayo ha. Ako'y magtitinda rin ho muna ha. God bless po. Thank you. Okay, sige po. Ingat po kayo. Salamat. Okay po, nanay. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around. May isang taong bumitaw sa gitna ng kahirapan upang tulungan ng mga taong nangangailangan. Di ka nag-alinlangan na tulungan ng marami dahil alam mo kung anong tunay na nangyayari. Napakasarap na may isang taong tulad mo. Mga taong tutulog-tulog ang matay minulat mo. Di ka natakot kahit sino pa ang iyong masagasaan dahil ang mahalaga para sa'yo ay taong bayan. Binigyan mo ng pag-asa ang mga maliliit na sa gantong panahon ay mas lalong nagigipit. Mga tao na di makapagtrabaho dahil sa virus na maaaring ikamatay ng mga tao. Pero ikaw ay lumabas at nagbigay inspirasyon upang malampasan pa sanang krisis na nagaganap ngayon. Ikaw ang tumugon sa kanilang mga kayo. Napakaraming mga tao ang nagmamahal sa'yo. Nandyan ang Panginoon na sa'yo ay nakamasid. Mga pagtulong na walang hinihintay na kapalit. Nang dahil sa'yo maraming mga taong natauhan, daing ng mahihirap, binigyan ng kasagutan. Saludo po kami sa'yo, ikaw ang nagpatunay na kailanman ang yaman di madadala sa hukay. Sana po ay marami pang lumitaw na tulad mo, na ang pagmamahal sa taong bayan ay buong buo. Di ko man kayang gawin lahat ng iyong ginagawa, tanging pag-alay lamang ng aking awiting nilikha. Ang tangi kong mabibigay sa'yo bilang pagsuporta, dahil may mangilan-ngilan pa rin na kumukontra. Sa kabila ng iyong mga ginagawang pagkilos, sadyang may mga tao pa rin ang bumabatikos. Idol, sana po ay huwag kang magbabago. Mahal ka namin anuman ang iyong pagkatao. Kahit nakaraan mo ay di man namin alam, ramdam namin na ikaw ay may pusong ginintuan. Sana'y ipagpatuloy mo lang ang iyong ginagawa. Huwag mong pansinin yung mga nangihila pababa, mga taong naiinggit na pag-iingat